Sarap lang. Ito po. Yun po. Ayan, ano yung ulo kaya? Ito po na. Hindi mo nakita?
po ang gulay. Pinanda. Kalo na lang. Iwan. Shanghai. Metong. Ano sila yung gulong? Ay, gulong mo? Oo. Gulong lang meron lagi. Ito po yung bayad. May ano ka mo, be? Kaya ako na.